Hello po, welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto tayo ng puki-puki. Ito po ay ibang version, same ingredients. Minsan po wala naman available na natin grill, kung minsan, lalo na ngayon malamig sa labas. Ito po yung bawang. Yan po yung paggayat niya. Yan po. Pala po, shout out muna po tayo dyan sa ating kababayan natin dyan sa Pilipinas. Sana po maayos na dyan, lalo na sa mga pandemic. Meron po akong pamangkin na may sakit. Sana po maging okay na rin siya. Yan po. Ito lang sibuyas po hindi ko po alam kung anong technique, kung paano wag sumakit yung mata. Talaga atang given na yung pag naghihiwa ka ng sibuyas talagang sasakit yung mata. Ito po ay maliliit ho na sibuyas, 2 bulb lang ho siya. Paghiwa, yan po, medyo naiiyak na ho ako. Hindi ko po alam kung maglalagay ako ng face shield para wag sumakit yung mata. Pero anyway, ayan po yung ganyan yung paggaya. Sarap din naman ho pag maraming sibuyas. Yung talong, medyo marami-rami itong talong dahil gusto na kumain yung mga apo ko. Paborito nila to. Pero ang gagawin po natin bago nyo ilaga, medyo tusok-tusukin lang kung ganon para madaling lumambot. Yan, ganyan po. Yan. Yan. Ayan po siya, ganyan po ang talong. Ito naman po yung kamatis. Ito po galing po sa backyard ng anak kong babae. Nagtanim sila ng kamatis, pero okay na rin ho ito. Pero kung pwede, medyo sinug pa ng konti, pero ayos na rin po ito. Yan po ang gayatin nyo lang kung pag ganito. Yan, kasi isusutay naman natin siya. Yan. Ito naman po yung itlog. Meron pong 6 na itlog. Kaya kasi medyo marami-rami yung lulutuin na puki-puki. Kaya tamang-tama yun 6 na itlog. Ayan na po lahat ng ating kakailanganin. Kamatis, sibuyas, bawang, mantika, paminta, patis po. Lalaga na natin siya. Panghulong natin siya. Ito na po, tatanggalin po natin yung ito niya.
natin yung oil. Ayan. Bawang, garlic. Tapos po isusunod natin yung onions. So, tignan natin. Ayan, okay na po yan.